So angatin muna, then luluwagan counterclockwise. So yan hanggang pagka ano na yan, pagka hindi na siya bumababa, pwede nang tanggalin to. So yan, tanggal na. Tapos ganun lang, slide pagpasok, pag install ganyan lang din, slide pabalik, tapos insert lang din ito. Yan, then higpitan lang ulit tong Torx bolt.